Hey, kinakamay ko na puta na mabigat pala yun.
20. Ano naman? Rest. 30. Wait. Stay. Practice ka. Practice ka. Yan, 40. Ready? Go. Squat. Get out there. Squat. Yan. Ay, sorry. Mabigat na mabigat na. Yan. Last up. Okay. Nice. Ella, ready? Ano yan? 20 squat. 30 yan, sorry. 20. Go. Down. 30. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Okay, guys. Seven. Berapa ya? Berapa? Sini lang. Berapa kali? Pwede ko sa'yo. Ay po siya? Herpes. Pagkali favorite siya. One. Nice. 2. 3. 4. 5. Okay. 6. Nice. 7. 8. That's good. 9. That's on. That's on, Jordan. Yung kamay yung gamitin mo, ito. Okay, yan. 5. 6. 5. 7. Go. 8. 9. Kaya! Go. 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 Last one, last one. Oh. Rest. Rest. Woo! Rest. Na-miss natin yung dito, no?
dito. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Stars. May say, ito lang mo. Ang menu. Tricep. Kaya pa. Kaya pa. Hindi. Okay, sipa. 5. Ano? Kamera. Okay, good. 2, 3, 4, 5. Mabila naman. Isa pa. Mabila. Ito pa. Isa pa. Yan, galiasan nyo. Go. 1, yan. Okay, 5 kicks. Go. Okay, next, leg. Bicep, 15. Lunges ka, lunges. 15. Yan. Go. Right. 15, ha? Drop. Yes. Right. 50 lang. Left foot forward. Left right. Left right. Right left. Left right. Right left. Left right. Right left. Left right. Right left. Left right. Nice. Right left. Left right. Right left. Left. Right. Left. Right. Okay, next. Lateral, beyond leg. 20. Bicep curl. Nice, beyond leg. Sabay. 15. Yan. Yan. Ano ito muscle ka? Yan. Ito ay muscle mo. Stars. Lunges. Hold. Galing. 4 punches. 4. Switch. 4. 4. Balance. 4. 6. 7. Let's go. 8. 9. 10. Okay, rest. Charles, push bicep 20. Rest. Right. Left, right. Balik ka. Last na kamay. Right, left. Balik ka. Wala. Right. 16. Right, left. Left, right. Right, left. Yan. Yan. Kasi ito mo, 1, 2, balik. 1, 2, balik. 1, 2, balik. 1, 2, go. Right. Last na mo. Yan. Dua ko ba? Yan. Nice. Go. Jason. Yan. Lateral raise. Yan. Okay, stop na yan. Charles, lateral. 20. Oh, extend. Four. Right. Isa mo. Right. Let's go! That's one!
Ay. Hinahangin. Hangin, natanggal yung ano niya. Uppercut. 20 seconds. Back save. Mabilis ha. Tapos natin. Buko ka ng konti. Yan. 20 seconds na. Yan. Yes. Go. 20 seconds. Yan. Yan. Nice one. Okay. Good. Yan. Kuwasin. Yan. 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 One, after one, two, six, three, go. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next. Okay, next. Kaya mo ba? Kailangan. Two. One. Go! Go, that's it!
Tapos training nila, ano eh. Wala na si Jay. Kaya ilang na daw siya eh. Ilan taon ka na lang, Jen? 14? Hindi pa ito sa akin. Bata. Black belt na kaya yung isa Robert? Yellow po. Ay, yellow. Nakikita pa rin kami. Sila kami sa Kalagaran. Sa Sayaw. Kilometer ka.
Kasi hindi may sakay sa lalo mo. Ayun, Nero? Hindi, yung mga parang gojo. Kaya lagyan. Kaya, di ba? Parang di mga anim. Ito wala nang sa kain. Ako na yan kayo nito ha. Isang ganun lang yun. Oo, magawa ka ko sa wala. Isang babala ng pagkakas. Parang magawa na. Pagkita kayo doon. Parang sabi yung doktor, malaki yung hindi na ako. Ano nga dito ah? Ano ba siya? Ngayon, medyo na ito kung mag-visa yun. Delikado yan.
Sensei, please. Sensei, please. Don't go out. This is good. That's good. Now from the it was like the wrong. Yeah, it's and I think everything going to come someone else. Yeah. Every event Japanese there's one, they try. Yeah. No, sensei this, one sensei did. For good. Sensei did. Sensei did ask, how about the price is good? Okay, I go. Yeah. Because I have been running a lot. I have points. So now I'm running 3. Yes. Because no. Because I'm before the surgery a lot. I've been running a lot. The company I'm doing Instagram. You're free? Yeah. I have like 4 flights in. The things that I transfer to so I said, I can decide any destination I want. I can decide to go to US, anywhere. That's right. Just like when I went to the country, I'm not free. Not able to flight. Yeah, thanks. Next year, Ipahis pa siya ng traffic, nakikita lang na iparko yung dalawa. Ayaw kong tanggalin ko yung kaya ano naman yung bang mo? 62. Ay, hindi ko pagka, alam ko hindi pag lumalagay ko eh, kasi naging bago pag nag-63 ko ako, hindi ko kakain ng kapunan.
Pamalo lang. Pero yung edad mo, okay naman. Hindi, ayaw ko naman. Ayaw ko naman. Kahit ako, ito na ako 65, hindi na nagbago. Hindi lang yung last day. Nag-ayaw ko lang ako eh. Nung bumaan lang ako, buhay ko sa sabi ko dapat, magkalaman ako kahit mga 67. Kasi malapad naman ako. Sa stamina mo talaga yung sayo? Sa stamina ka nagkakarate? Kasi white belt. Parang orange belt. Oo! Parang orange belt. Orange belt. Kaya ako yellow tapos. Oo!
Masahin ko muna ulit. Kawan,
Very good. Nice. Last two. Last one. Depende tatagay talaga ito. Kasi talagang kailangan. Hindi po kami. Last three. Nag-aaralan mo talaga. Last two. Kasi parang Last one. ay ano rin, may sabi niya, yung ano naka, yung ano yung baba. Yung polo niya rin yung ito mag-isa. Paano mo natin, panunuorin ka ng mga parang sa sibihan. Oo. Pag na-perfect Yung din, 50 na edit na yan. Okay. Distance. Ay, good. Okay. Okay, ayo. Hindi papalagyan. Shoulder forward, ah. Yo, counter. Forward yun. Sana yan. Pero may ano yan ng sugar. Karamdam ba Makati ah? Ito, pag nag-ano, nagamit na ito. Bryson! Hindi, papagamit natin sa kanila para ano. Try mo, gusto mo ba? Ayaw mo. Kasi legs mo na. Talagang maganda kayo. Ako na tumito ah. Kasi ba? Tuloy-tuloy lang. Kaya talaga. Ay, magiging halimaw dito yan. Oo, saka maganda. May ano yun. Kapagin mo. Yan o, ito o. Maganda o. Hindi na magkakita. Sige, para maramdaman mo yung sipa niya. Eh, babawi ka naman mamaya eh. Magaling pala yung kapatid mo rin. Magaling. Galing sumipa. Pero nagano na siya natin. Gusto mo. Tanda ko pag takot na masakit. Absorb mo. Okay. Okay. Roller. Roller. Yan. Diba malakas? Babaguhin natin siya. Kinain mo na alis. Ngayon, ayaw ko lang ito. Roller 2. Kaya mo alis na yan. Okay, para marapul. Ganyan ako. Okay, control yan.
Paano pa to? Sinita ko ngayon ng mga kayo. Sasabihin mo. Diba nabiyad yan? Oo, makikita namin kami kay David. Sasabihin mo, hindi tayo. Ikaw pag gusto mo sa mali ko. Training tayo. Ano ka lang? Escort ka lang? 300 na lang daw din. Pag nakasama mo na yung mga babae, Ikaw talaga yung monitor. Ayun mo, maganda may foundation. Sige, sige, sunod dapat. Ano na to? Timing ko. 5 to 7. Timing ko. Sige. Oo, sige, okay lang. Kasi pag ano, kala mo may pag-plug, di ba? hindi naman siguro ka. Pagkakain pa ako. Pero sa kaya ko lang dami ni Sipa. Sipa na kaya ko. Kumbaga kahit kaya naman ako. May ka naman. Kasama na po sa tournament. Pero pag may tournament na wala. Siyempre, isa ba? Ilalabado mo ko. May isa rin tawag yun. Sample. Pag normal na tao lang kumama sa kaya, hindi na makakataas. Parang ano, hindi na Yan. Okay, next time. hindi na makakataas. Distance. Yan. Left forward ka muna. Left forward ka muna. Ako mapapa, hindi malabang mo niya sa akin kasi. Ikaw na malakas yan. Basta, alam mo lang kung ano yung nasa kapag nanalo ka. Okay. Training na lang natin. Bakit kasi ako, hindi pa pag wala pa ako yun. Okay, next. Ito ko naman. Sipa ko It's okay. Yo! Ayun. Ganun. Keep your hand up, keep your hand up. Ready ka na sa When you hit, kahit saan ka pwede lagay ng kotse. Saka yung strap. Ako malagi ako. Okay. Next step. Ito maganda ito. Mataas yung kami. you keep the next hand up. Okay, go. Hands up. Okay, stand up. Okay, hands up. This is
Sunod eh. Pagkabawa ng konti. Nalagin mo. Swim well. Yes. Parang ano, parang taga eh. Okay. Yan mo lang i-try. Yan. Parang nananaga. Yes! Natin orange eh. Eh, ganyan. Stretch. Yan, parang teka. Lalakas yan. Power. Go. Ngayon ang advantage ko kasi kailan na malaman ko kung ano yung mapatulong. Kasi sa mga ito ay kailan ko po yung mapatulong. Puro pa ano. Tapos yun po yung paano. Go. Raisen. Kasi pag nagagawin na pwede mo siyang practice ng Monday or hanggang Friday pag sa pag-ibag mo ng kaluga. Para pagdating natin ito, develop na develop. Kapapos ka ng mga twice a week. Go, go, go. Nice. Ayam-ayam.
Yan. Let's go, right. Go. Kaya na. Dito, it's go to the side. Yan. Yan. Alright. Parang tinataga. Yan. Eh, isa na lang yan. Seven. Yan. Lunod. Dapat. Yan. Yes. Dami na kung walang masakit ka na. Ayan, Yan. Try ko. Look first. Then they come out. Turn up. right there. Right up. Turn up. Turn up. Alright, go. Turn up. Turn up. Ayan. When you look, you look first. Turn up. You look first. Turn, then look. Say. Right. Go. Natalig ka. Kasi nano ko yung mga sibol. Go. Yo! Nice. Wait tayo. Go there, next. The hip turn was not able to. Now you have to think first. See, the thing is, Nawala kayo, wala yung balance. from here, you can always see that. The target. Then when you turn, as you turn, you hit the center. Like this. Yes. Yes. Hit a little bit before. A little before. Yes. Turn half. Turn half. Half to me. Turn half. Then you hit. Yes. Next. Turn half to me. Good. Nice. Isa ako, para masakit. Push. Nice. Ayun na. The technique is you turn half. You turn half. Ito madali sa package. When you already done half, then you can do. Because if you already done full, then you need to make the whole already do. Half time, a little bit. What's that way? Go. Huwag ka ng sidekick na kasi. You keep on the tail, when you're back to zero, Okay. now you look. Check your time. Yes. Try nyo. Tapos panoorin nyo yung
Hindi. Pag-ibig sa tayo na make sure you hit the middle. Go. Upper. Go. Kahit naman magaganda, nasa sa'yo kung saan. Sa'yo lang. Yun. Tapos pwede po itong malawin ko. Kasi ako, masaktan yung mga. Hindi mo nasaktan. Ganun talaga. Ganun talaga ang paraan. Para may idea ka. Yan. Ito lang, before the cancel. Sasabayan ko to. Kaliwa naman. Kaliwa. Pero walang place. Pero wala lang short. Para basta walang mataas pa kayo guys. Kasi sa'yo ko pa rin ako. Sa'yo ko lang. Akin ha.
daw siya ako. Kasi pag nakakain ka na. Kuya Alice, tinatanong ko, bumalik ka na raw ba? Sabi ko, oo, hindi ko na start ko. Hindi ka mga sikat ni Alice, hindi ko na ay, nagawa kang dito, transfer sa akin. You need to come back, man. You need to come back. You need to come back. What is that? What is it from? Because if you were doing like this, come back to yourself. Gusto ko di ba sumuka? Wala sa suko. Pero may ginagawa ko When you jump, Nasa tempo. 10, 11, elementary. go here. Oo. Competition, masakit na. When you or if
Just give the distance to the distance. Like this. It's not like this. You waste your energy. May mga kasama tayo babae dito. Just imagine, move. Move. You move that? Keep going. Keep going. Yes. Once you get hit on the face, go. Come, once you get hit on the face. Here. Yes. So, yes. That's it. Move. Keep on ready to go. Move. Kaya mo na. Hindi mo kaya doon yan. Hindi kaya. Dalawa. Ang luto. Tinuro ko sa'yo. Hindi mo kaya. Pag kaya mo. Lahat. Sige po ako. Ano muna? Ano kaya? But if you move the distance back, because why you move? Dalawa. Then out of distance that you can leave. No, I'm okay, but you move first, you make a movement because Ang babae ah. Shadow. Pero kung anong fan, shadow lang. Diba tinuro ni Jane? Bakit sa yung tinatamalan? Okay, wala no. Saan ba? Kumano yung left ko ba? Sumasama. Sasali ka.
Nakikita ba tayo ito? Wala ko ko sa inyo. Hapon, 1 ko kami yun. Babahin mo lang, shadow. Ito, masakit to. Ha? Masakit yan. Kaya nakatingin sa laki. Hindi mo lang eh. Hindi nga may tao. Hindi mo lang. Diyan lang. Kwenta na yan. Sabi ko siya na lang nasali na. May laban ka to sa iyo. Nakita ko yung mga matatanda ka. Timpusan mo. Lalaki ka rin doon. Kaya pa niya yung Magugulat ka sa kanila. Pag ganyan ka lang, tatamaan mo. So, pag sipa nito, isabs ko. Ay, bulat! Ayan, ito. marami yun. Lalayo. Lalayo sila sa karami. Layo eh, no? Hindi ka doon lang. Lahat sa malalapit. Marami. Parang tapos dati na karami yan. Kaya nag-check pa ko kasi. Bago ko niya ako ko eh. Tapos laban ko kasi. Karami to. Ano ko, squash. Kaya squash. Andun pa rin lang yan. Kahit kung ano, hindi rin ha? Kaliwa! Ano po? That's why Dala mo yun? Hindi ka rin natawa.
Let's go. Dito tayo sa mga pinagano. Dati tayo. Dati tayo. Yan. Wala tayo. Tayo. Okay. Okay, timer. Double click lang. Okay, thank you. Thank you. Okay, timer ba? Ayan. Ayan, okay. Ayan. Sabi mo lang, nasa busy ka ba? Ilalagay mo sa busy. Ay, may baby pala kayo. Nag-block ka. Ano mo mukha ko na yung pares na ano? Yung mukha nakakatahan ka ito eh. Yan sa siguro. Matuloy lang. Ano mukha ko na naman kasi pakis mga anak ko. Parang pang-milita. Hindi pakis ka na. Lalo kahit dito sa busy. Sa tennis mo ako. Panis na sa tennis. Panis na siya. Okay, panis na pang 17. Ang hindi pinakit niya sa Arias. Yun ang isra ko na alis niya. Ano na nagtutulungan dyan si Ate pa rin naman. Si Mama Aning, pwede naman mag-alas. Ganyan kami yun. Kung sa bahay ko sa doon, lalaki tayo naman ng pamilya. Ang pamilya kalaki. Kasi klase ng ipais mama. Sa tagdaran yung dalawang ako. Nagkang ko yung ipais sa alas. Grabe yung ako ng papa niya, hindi mo mas maganda nga yung gusot-gusot eh. Huwag mo din lalaban yung velcro. Buti dito nagkarate. Friday sa Halloween niya. Ay, sumba dito. After po hindi yung kami naman kami. Sakto pa. Nice yan, karate. Kaya lang medyo hardcore yung karate lang. Parehas kami karate, pero iba kami lang dito. Alam niyo na yan. Para na-exercise naman siya. Apa. Muscle po. Yes. Because Umihiram ka ng soft drinks. Tama yan. Good. So, good. Yun ang tama.
Ano ba yung kata mo? Sauna na yan. Sauna na yan. Yung yung white girl na po, umuwi ko sa akin, nakikita siya bayo nito. Pag nasanay nyo lang, hindi ko masaya pag wala kang nararamdaman. Oo. Banda ko na sabi mo, hindi ko na, walang masakit. Parang namatay mo siya naman, ha? Diba? Kaya pala wala magkakot kasi ako. Kaya nakikita ko si Disney. Nakunan. Ano ba? Diba nagpakalapan yung asawa ko? Oo, sila yung dalawa. Google siya din na ka. Magkasama sila. Nalala ko na. Gracias.